Does hair color wax work on straight hair? Here you can see it works amazing on straight hair and also works on all hair types, including curly hair and 4C hair. You can easily change your hair color without no commitments. It comes off with one shampoo wash and it's super easy to apply. Our color wax can last up to 3 days, perfect for parties, Halloween, or cosplays. We have an offer of 35% off including free fast shipping and a 30 days return guarantee. Get yours today. Link. So ngayon mga kulokoy is atong susulayan kung tinuod ba ang nasa video. Kaya bumili ako ng violet na color. At ngayon, ibubutang na natin sa ating palad para ibubutang na natin sa ating buhok kung totoo ba na kukolor siya. At para din gugwapo tayo, baka kasi maiwanan tayong mag-isa. Kasi hindi mo malalaman kung mahal kanya talaga kung hindi niya paandarin ang motor. Para lumipad ang kabayo kapag natapakan ang lamigas. Hindi mo masasabtan no. Ako rin, hindi ko rin masasabtan. Ang importante, magpo-focus na lang kayo sa buhok ko. Kasi hindi nyo malalaman na kumukulay na pala ito. At magpapabidyo muna ako sa ex ko kung kumukulay ba talaga ito. Pinapakuptan ko muna ang cellphone ko para titiwasin ko ang pagbubutang sa buhok ko. At tingnan nyo mga kulokoy. Kumukolor talaga siya ng color violet. Murag ubi. Hindi wow. Ang dugay naman mahuman ng video nito. Napapagod na ako magsasalita dito. Hindi ko man alam kung ano ang ibibigay sa aking bibig. Kaya nalilibugan ako. Basta focus lang kayo dyan. I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on me.